Hey, good morning, long hair. Yeah. Ang haba na ng buhok niya. Patay na yung mga damo. Lahat patay. So, andito tayo sa labas. Tommy want hot dog. Mixed vegetables. Seriously? Hey, psst, be quiet. Roxy. Hi. Tracy. So, yung kapitbahay namin, nagkipaglaro sa aso niya. Ay. But anyway, so, hotdog daw yung, hindi ko alam kung anong yung ipakain sa asawa ko, no? Lunchtime na kasi, mga darling. Ayan, itong asawa natin, gusto niya yung, ano ba? So, yun. So, meron po akong mixed vegetables, galing sa tindahan, of course. So, ang gagawin ko is, magluto tayo. So, hindi ko alam kung konti nito. String beans. And then, yeah, ang dami naming ano dito, mga loves. Chayote. And then, Chinese cabbage. At ano pa? Onion. Itapon ko na to, mga loves. And ano pa? What else in here? I think yun lang yung vegetables ko, no? And then, I have to put some carrots. And then onion and garlic. Yun lang. So, meron kasi tayong gulay. So, lutuin natin yan. So, maghanap ako ng karne, mga loves. Do you want for lunch? Oh, my baby looks so tired. Try and get that snowblower started. Make sure it runs. Why is snowblower? We're not doing the plow? We are, but I want to make sure that snowblower works. Why, it's snowing sometimes? I don't know. Okay. Can we wait till it snows? You know, we have issue with that. What? The snowblower. No, we got it running last year. We didn't use it, but we got it running before. Serious? Yes. Puntahan lang natin si Mister. Kasi... So, yan siya, guys. Inano lang niya. Kinukunik niya yung isang sasakyan sa sasakyan na ito. Kasi, the other day, hindi nag-work yung, hindi nag-work yung battery lang siya na kinukunik. Kasi yung na-over, pala yung battery. Sa tagal lang hindi nagamit yung sasakyan. Kaya yun. At ang ginaw, kailangan kong maglinis dito. Kunin yung wheelbarrow para malagay yung sasakyan, mga loves. And yun, nakita nyo naman na ni Tommy yung aming snowblower just in case na mag-snow and then hindi pa namin nalagay yung plow sa sasakyan na ito, kasi itong ginagamit na sasakyan is para sa plow kapag winter na. So that means hindi ko na siya talaga magagamit. Kung wala si Tommy sa bahay, wala akong magamit kasi ayaw kong gamitin yung Lexus na sasakyan, lalo na kapag may snow. So yan, hopefully nag-work. Hopefully nag-ano na siya. Han! Na hindi pala ako marinig. Kahit ano pa yan, bago man yan or old, kapag hindi mo siya ino-on at hindi mo siya ginagamit, yung battery na nilalagay mo, hindi talaga yan mag-start yung sasakyan. So kailangan talaga siyang gamitin, or kahit i-on mo lang, patakbuhin mo siya or gamitin mo siya ng ilang minuto para yung i-on mo lang siya ba para naman hindi siya mamatay yung battery. At kabago-bago pa naman yung battery na yan, mga loves. I guess tapos na, nag-on na yung sasakyan isa. Ay, tignan nyo yung bukid. Tignan mo yung bukid, mga loves, oh. Yung kapitbahay namin, oh. So ito yung binili niya, oh. Nakita nyo naman ito, no? Na naluki na yung asawa ki. Bumili ng 2 tank para Hi, monkey. Hi, how are bugs? Hi, baby. Come on, let's go. Come on. Hindi pa rin siya tapos. Sabihin natin, be.
Han. Just look. Me. How about you? I'll wait then. Okay, I'll wait, okay? Kalog ka na ito. Yung rice ko na ininit na ginaw na. Gutom na ako. I'm gonna eat na, Han. My rice is heated already. Now it's cold. What do you wanna eat when you get there? Sausage? Pasta? No, Huh? What are you trying to play? I'm trying to check all the computerized crap in this fucking car. What's going on with the computerized? This car is not computerized at all. Sure it is. No, it's not. Yeah, and every car has been computerized forever. So why I cannot backing up and see the freaking camera? That's a camera. Don't ruin the car, huh? Bye. I'm starving. My rice is already dead. I've been heating it twice already. Okay? Malapit na ang Christmas next week. Christmas na. Ang bilis ng panahon. Ang bilis ng panahon. 25 na next week. Ang sarap. Inadobo ko to. Nilagyan ko ng kulikot. Masarap siya. Pero, magluto tayo ng gulay para sa panihapon. At yun. So, marami po kaming string beans. So, ang ginagawa ko is, hina-half-half ko siya. Ito yung siya, lagyan ko lang siya ng suka. Parang isalad ba? And then, ito is, binuboil ko din siya para luto na siya, mga loves ba? And, para sa ating mixed gulay. Ito yung ating chicken. Fireplace is on the whole time, mga loves. Habang si Tami andun, ulan siya, mga loves. Ulan ng ulan. No? Kasi ano po, iwan ko na lang bakit ulan ng ulan. At itong asawa ko dito, iniwan na lang yung fireplace na naka-on. Kaluka talaga to. Tignan niya yan. Ano lang. Nagisa lang ako ng ano, gulay. I don't know. That's what it was. Right? You made it and then now you just decided. Do you still have a lot left in there? No, there was some little mini marshmallows in the mix, but they were really tiny. It's in there, honey. The mini mix? Oh, the tiny marshmallows? Very tiny. It's over there. Ito lang. A little toy, that's all. Hi. How are you? You're hungry. 5 o'clock already. Change the time. Oh, I still have a lot. I collected while I was showering. Kain lang kami. Well, do you have to keep being there to click on the next to collect more coins? Yeah. How do you do that with your showering? Oh no, while I'm sitting over here while with you, I collected, and then, you know, I collected 3 batches. That means I got, actually 4 batches. I got 8 episodes. So, ito yung pagkain namin. Gulay. It's not hot. I hated it again. It's not hot. Need pepper, honey. Low salt. Low everything. Okay? Pepper. Kaya ko to, mga loves.
Kaya ko to, kaya ko to. Oh, diba? So, dito muna tayo mag-start kasi kakayanin ko talaga ito. Ito siya, kargahin natin papunta sa labas kasi parang nakadisturbo siya dito. So, ilagay natin sa labas. Takot kasi akong mag-ano ito, pero stainless steel man yan siya. So, hindi yan masisira. Ulan man or maaraw, no? So, yan, nilalabas ko lang siya kasi parang takot akong may scratch yung sasakyan, baka mabunggo ko, ganun. So, yun mga loves, ang agenda po natin ngayong araw is linis, arrange. And pagkatapos dito, punta tayo sa basement kasi kailangan kong maglinis doon at nakikita niyo sa previous vlog na yun yung mga pinagagawa ko. Dito, time-lapse tayo sa mga pinagagawa ko doon sa baba. Ang hirap mga loves, pero dito muna tayo sa garahian para naman fights, okay yung mga kapag mag-drive, wala tayong mabunggo, no, paminsan at malapit na mag-snow. So, tapos na ako doon sa garahian mga loves, so dito tayo sa ating, tinubigin ko yung ating ano ay, nakakasad man ito ay nakaka-stress na ay parang kung tignan mo pa lang siya mga loves, pagod ka na, o diba? So dito nasasayangan talaga ako kasi grabe yung ating soda. Ang dami naming soda dito mga loves, iba't ibang klase. So na-expire na siya 2021, 2020, 2018, ganun. O diba? So sabi ko, oy, pumutok na itong iba mga loves. Pumutok na talaga. So kailangan ko pang maglinis sa ilalim dyan kasi talagang may sudang nag-dry out. So ngayon, itapon ko siya kasi parang ayaw ko na. Hindi din kami ni Tami umiinom. Bumibili lang si Tami nito, ang dami kung mayroong bisita. Hindi, wala naman tayo palaging bisita, no? So yun. At kaya itatapon ko na lang siya. And then yung mga beer, hindi man yan sira. So pabayaan na lang natin dyan. So isa-isahin, ganito ako maglinis mga loves. Iniisa-isa ko para hindi ako maglaktaw-laktaw ba, doon ako sa pinaka kung saan ako nakatindig, doon ako mag-start. So, ganyan ako maglinis talaga. Oh, bakit hindi ko itatapon, no? Diba, ang daming nagsasabi noon na bakit hindi ko itapon or yung mga hindi na talaga magagamit. Mga darling, iba din itong mga gamit ni Tami. Yung iba is talagang itatapon na yan. Pero yung iba is kailangang i-keep. Kasi, ay, ako yung sasakit yung ulo ko mga loves. Maghanap yan si Mister at alam niya na andun pa sa bahay. So, kapag hinahanap niya, just in case, you know, tumirengking yung ulo niya. So, yun, kaya kailangan kong i-keep at din kailangan ko silang ilagay sa mga box kung alin sila doon, yung mga wiring, mga ganun. At ang dami ding dekorasyon dito mga loves na bawal itapon. Pili mga loves, habang naglilinis ako dito, look, tignan nyo. May buhok akong nakita. Sinong buhok kaya ito? I think sa mga bata pa sila ba? Kasi mahilig si Bianan mag-keep ng mga mahilig si Bianan mag-keep ng mga buhok, ngipin, ganon, mga bibs ng mga bata, yung mga anak niya. Mahilig siya mag-keep, so kaya I think yun din siya. At meron din akong aminin sa inyo mga loves. Noon, alam nyo, wala talaga akong pakialam sa mga ganyan. Itatapon ko't itatapon at alam ko naman na si Tami, hindi niya maalala yon. Pero alam nyo, dahil na matagal kami ni Tami, totoo talaga yung kasabihan na kapag matagal na kayo magkasama, halos magkaparehas na kayo. Parang natakdan man ako mga darling, oy. Alam nyo nang natakdan, yung parang nagmana ako or nagkapareha yung utak namin ni Tami. Paminsan kinakausap ko yung sarili ko na ayaw kong pumarehas kay Tami ng ikip lahat kasi delikado. So sabi ko sarili ko, kailangan kong turuan yung sarili ko, ibalik yung dating mirian na magtapon, no? Magtapon at alam ko naman kung alin yung itatapon. Pero ngayon para na akong na ano, na parang, ay, parang sayang naman ito itapon. O, ganon. Ganyan din ako, parang may pinagmanahan. Parang natakdan ko ba kung sa Bisaya pa. So, kaya yun, nahirapan. Kaya ko to mga loves. Kaya ko to. O, diba? Ang daming gamit. One by one, kaya ko to. Hindi naman siya talagang malinis, pero at least, nalagay sa maayong lugar, sa lugar na kung saan dapat at hindi yung parang wala ka nang madaanan. Parang naalala ko yung isang bahay. So kaya itong si Tami is mahirap talaga pero dito parang hindi ko dito ma-arrange. Ay, ang hirap pag maraming gamit mga loves. Different day. Dito muna ako mga loves. Dito tayo bago continue dyan. Dito tayo kasi doon ko ilagay lahat yung natin. Time lapse na naman tayo.
Ito, ibang araw na naman ito, the next day, pero parang natulaling ako dito mga loves, hindi ako nakapag-vlog ng mataas. Alam nyo bakit? Na busy ako sa cellphone. Ito talagang audiobook, nakakaloka din ito. Disturbo rin ito sa buhay ko. So yun, makikita ninyo itong ating basement soon. So ngayon, hindi ko muna yan natapos kasi po, yan, ipakita ko na lang sa inyo kapag tapos na or meron na akong accomplish or meron nang na-open doon na area na malinis-linis na. So yun, doon natin ipakita ulit kasi na-distract ako sa mga gawain dito sa bahay, and also you know, hindi lang doon mga loves, ang dami kong gawain. But anyway, so dito lang muna yung ating vlog at makikita ninyo yan mga loves, puhon-puhon after December na talagang malinis-linis na kaunti yung ating basement. So yun, thank you for watching. Bye-bye!